nabili namin mga loves, oh, ni Sofia. Ayan. Ha? Oh, ganda, oh. Ha? Ha? What's in there? Oh, pala, hi, Erlyn of Dudkowski de Familia. Good morning! Sana napanood niyo po yung aming mga previous na vlogs. Medyo napapadami yung ating mga uploads. Say hi! Hi! Oops! No. Pinakita pa naman yung kanyang kangkang. Kasi ngayon, siya, hindi siya mainit. Si Bana, busy sa garden. Dada is finishing the garden. Oh, ayan. Dada, we are going out. I will take a look sa mga plants. Ayan, kasi itatanim na niya ngayon. Kailangan ko na. Ayan, pinonitel ko na yung buhok kasi parang gikanding ba? Ayaw maligo. Tapos sabi ko sa kanya, para kang wakwak. What is wakwak? Wakwak. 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 Yeah, you're a wakwak if you let your hair loose, huh? Wakwak, but it's a pretty wakwak. Yeah. Ano naraba ni siya? Sige na kanang humot nga medyo baho nga medyo humot nga medyo baho. Na mama lang makaka-relate, no? Humot kayo humot. A few moments later. Yung nabili namin mga loves, oh, ni Sofia. Ayan, ha? Something like a rose but different one. This one, the small ones are roses. Okay. Here and here. Huh? This one is 22.50. 22.50. Yeah, there. €4 each. Halfway pa si Dada. Go. Titignan namin if the gate on the other side is open. Yan, oh, hindi pa tapos. Mama, home. Yeah, we have to wait for Dada to finish. Yes. Okay, there. To the left. Here. There. Okay, go. Go. Na, oh, ang dumi doon. Here na. Here. Tingnan namin kung bukas. Baka pwede kong idaan yung aking bike dito. I think hindi nila to nilalak na. Happen. Oh, bukas siya. Ay. Lock. Come, baby. Lock siya, mga loves. Hindi pwedeng dumaan doon. Siguro mag-ano kami ng susi kasi sa kabila walang susi. OMG. Mama. It's locked, Dada. Ito yung itsura ng aming likuran. Ayan, oh, that's our gate there. Huh? Grocery kami ni Sofia. Itatry ko tong Fricandel Special Pizza. Ganyan pala itsura, oh. Ganyan. Ibang-iba sa picture. Ano ba yan? Ikaw na pala mag-slice. Busy yung dalawa, oh. What is that? Come. Okay. Taniman na. Ang dalaga, oh. Hey, what you got there? They are my own. Okay. You too? Yeah. Okay. You help Dada. Okay, put it on the side there. You need to look what Dada's doing. You're the assistant of Dada. Yeah? Yes? Here?
You too. Okay. So, murag nakabuhi. Hala! There's dog there! A snake! Hala! So, namungay pala ko diri mga loves. Namungay, nangon ba? Namiraog ka ng sagbot. Diri sa among likod. Walay gloves, oy. Kay Pilipinas style. Sofia! What you doing there? Huh? What's there? Oh, no. Huh? Huh? What's in there? Huh? Tell Dada what's in there. Huh? Sumbrag nakabuhi. Huh? It's a blue. Oh, there's a bubu there. Mumu. Moo. Yeah? Moo. There's a mumu there, yeah. Yeah. I did some. Yeah, tell Dada then. Dada. Yeah, there's a monster there, Dada. Oh. Yeah. Ngun ani rang sagbot diri oh. Sa Europa, ani rang sagbot. Kuha na ko gagmay ba. Para limpyo po sa gawas ingon. Na daoban sa Pilipinas pa ni, nagdaob na. Pero hindi ko magdaob kay bawal man diri. Mga inday. Bawal. Ana ra oh. Ang uban mag-gloves pa rin. Ang mag-gloves oy oh, bulingot kayo ka mo. Maligo, mawa ra ni. Namungay. No? Ganyan lang. Sofia! Napadami na yung TikTok namin ngayon. Hindi na ako napag-vlog kanina kasi umuulan doon sa labas. Pero natanim na lahat ni Bana yung aking mga tanim. Yung mga dapat niyang itanim, natanim na. Ano lang, kulang ako ng compost na naman. Pero I hope na yung mga tanim ko, ano siya, para bang mudako ba, hindi sila mamatay. Nagluto na ako ng dinner. Yung kay Sofia is pinapaano ko na lang, pinapakalma, anong tawag nito? Ano ba yan? Pinapabugnaw. Sausage at saka broccoli. Yun lang, walang rice. Kaya Dada, isang, lanyera ng lechiflan yung kanyang potatoes. So, yun lang. And, shout out pala kay, Jerlyn of Dudkowski de Familia. Salamat, napansin nila kami. Say hi to Baby Mac. Napansin nila kami kasi shinare ko siya sa community. Nag-comment siya kaagad. So, diba? Ano yan siya? Kung hindi po niya siya na-check, Pinay siya in Poland. Tapos, wait anak, Mama's talking. Yeah, okay. Kaligo lang o, so humot kaysa nga tanan. Grabe ice cream nurot ani ngayon. Parang 3-4 pero yung lowlis lang. Lowlis at saka may strawberry. Sofia! Listen to Mama. Tapos kahumot kasi akong anak ko. So, shout out kay Jerlyn of Dudkowski de Familia. Check nyo yung vlogs nila kasi super nakakatawa. Bisaya din. At saka ang TikTok, sikat sa TikTok, Pinay and Poland yung gamit niya na accounts. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye, tita. Tata. Yes, flying kiss muna. Okay. Shoutout time! Shoutout to Melanie Melay Vlog. Shoutout din kay Dong Dorato na bago sa ating channel. And last, shoutout to Danin Gets Around. Thank you for watching. Goodbye!